Ako po si Gemma Mercado, taga Barangay 16 po, Purok 1. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Humihingi po kay Congressman Saldico na matulungan po ang pamangkin ko na si Narangelo Mesias po para sa kanyang open heart surgery po. Maraming salamat po. Mga ka-aksyon, kasama naman natin ngayon si Gemma Mercado at ang kanyang inilalapit na alalahanin ay para sa kanyang pamangkin na si Narangelo Mesias na 7 taong gulang pa lamang ngunit kinakailangan ng sumailalim sa isang open heart surgery. Magandang hapon po, Nanay Gemma. Magandang hapon din po, ma'am, sir. Nasaan yung kanyang mga magulang? Yung mama niya po is nasa Mindanao po, nasa Agusan del Sur. Then yung bata po, si Narangelo, nakatira po sa akin, tapos kay mama. Gusto na sanang isama ng mama yung bata. Kaso po may sakit po siya sa puso, may congenital heart disease po siya. Kaya kinakailangan po talaga na maiwan siya doon sa amin, sa pamamalaga namin. Kasi kung doon po sa Mindanao, ang layo-layo po ng biyahe po papuntang Davao po. So ibig sabihin, pinanganak itong si Narangelo dito na? Opo. Ilan ba yung mga kapatid ni Narangelo? Bali, 4 po sila lahat. Yung 3 bata po, yung 3 anak niya po, nandun po sa Mindanao. Itong si Narangelo, iniwan po talaga kay mama din sa amin po, dahil nga po doon sa kalagayan ng bata. Meron ka ding sariling pamilya? Yes po. Meron din po ako. May 3 po akong anak. Pag nilalakad ko yung mga papers ng bata, pag humihingi ako ng tulong, yung mama po, ma'am, is single mom po yun. Wala pong nagsusuporta. As in, minsan nga nakakawa ako sa kapatid ko kasi mangungutang siya, magpapadala siya para sa bata lang talaga na pangpagamot. Single mom? Yes. Ibig sabihin, nasaan yung asawa niya? Yung asawa niya, matagal na po silang hiwalay. Petek-petek lang kung kailan gusto niya magpadala. Sige, magpapadala. Kung wala. Kaya lahat ng diskarte po is nasa mama po. Kumusta ngayon yung kalagayan nitong si Narangelo? Sinabihan na po talaga ng doktor, ni Dr. Ributok, na kailangan na daw po na operahan. Kasi po, pag once na naging matanda, mas lalong magkakaroon siya ng komplikasyon. Gaano kahirap sa parte mo na nakikita yung bata ng ganun? Sobrang hirap mo. Minsan nakikita ko pag si mama niya, wala siyang mama, nasa malayo. Yung lahat ng kapatid niya nandoon sa Mindanao. Siya lang nag-isa, parang may na-feel siya na, ay, yung mama ko nandoon. Parang iba yung pakiramdam niya na pag minsan nga, pag nauwi yung mama na bakasyon, pag uwi na yun ng Mindanao, iyak yung bata. Kasi gusto niya mabuo yung pamilya niya, ma'am. Nang dahil sa kalagayan niya, hindi nabubuo, hindi siya nakakapunta sa Mindanao dahil may sakit siya sa puso. Kailangan siya dito kasi malapit lang po sa hospital. Paano niyo pinapaliwanag kay Narangelo na kailangan dito ka muna? Etong si Narangelo po, ma'am, maano siya yung malawak yung pag-isip niya po, ma'am, na pag sinabihan mo, Angelo, ganito kasi, may sakit kang ganito. Pero Angelo, pag ikaw na-operahan na, magsasama-sama na kayo ng mama mo, ng mga kapatid mo. Tapos ngayon, ang pinoproblema nyo na lang ay yung gastusin dito sa operation. Yes po, sir. May times din ba na si mister mo parang nagagalit na din sa'yo? Hindi po. Okay. Kasi yung asawa ko po is malawak yung pag-isip niya. Pag alam niya sa pagtulong sa pamilya ko, hindi siya po nagagalit. Masa magkano yung kailangan yung i-ready? Ito po, ma'am, na sana po matulungan po. Ito pong na ma-cover na po itong lahat ng 410,000. Kasi po, sobrang laking tulong po ito sa gaya naming mahirap po na naghikaw sa pagpagamot, sa pagpa-opera. Kaya sobrang pasalamat po namin ito. Malakas ka ba kay Lord? Opo. Ayun. So dahil dyan, pakinggan mo, dahil nasa kabilang linya na ng telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Etong si Nanay ay malakas kay Lord at siguraduhin natin na magiging malakas din ito sa iyo, Miss LB, at sa Ako Bicol Party List. Ang kahilingan nila at idinudulog, ito pong malaking halaga, 400,000 pesos, 410,000 pesos para po ay maoperahan yung kanyang pamangkin. Ito po ba ay mabibigyan natin ng tulong? Ano po yung libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Yes po, yung sis naman yung anak ni nanay, ay pamangkin ni nanay po ay kasama sila sa Sipa Kids na operahan yata sila. I think mga 10 bata yata ang operahan sa open heart surgery para sa mga bata ngayong buwan. Ay next month ba? Next September yata sila operahan. October daw po. October 3 or 4 po. October. Wag po mag-alala si nanay ha. Manalig ka lang po kay Lord and tama po kayo ng pinuntahang ahensya. Yung Ako Bicol po, ginagawa ang lahat. Punta lang po kayo dito sa akin sa table 4 po, Ako Bicol Desk. Gagawin po natin ang
ng lahat, kakausapin natin si Miss Krish, yung social worker na assigned sa inyo, para po wala kayong babayaran sa operasyon ng pamangkin nyo, nanay. Ano po? Thank you. Dalhin po lang po sa akin yung requirements na pinapadala po ng social worker, and then magbibigay po tayo ng guarantee letter. Si Kong Saldi naman po and si Kong Pido Garbin, si Speaker Martin Romualdez, ay mayroon na pong kautusan na pinabot sa atin na tutulungan kayo sa abot ng ating mga kaya para ma-zero balance kayo. Thank you. Ayun! Thank you. Thank you po. Opo. So ano na lang, Miss LB, yung mga kailangan gawin para ito pong tulong mula sa Ako Bicol Party List, mahawakan na po nila nanay para tuluyan na po itong operasyon mangyari po dito sa kanyang pamangkin at wala na silang dapat pag-alalahanin sa hospital bill. Balik lang po siya sa akin. Bukas na lang po sila pumunta sa akin since yung gumagawa po ng guarantee letter ay naka-holiday ngayon. Dali lang po yung requirements. Bukas na bukas din po ibibigay natin yung guarantee letter para ma-process na po nila. Ayun! Bukas na bukas. Maraming salamat po, Miss LB Sedanyo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka. Sobrang gaan po. Ang saya-saya sa pakiramdam. Kasi before nito, nung nakita ko yung billing, yung custom, yung estimated po, parang sabi, ay grabe, sabi ko, paano kaya yung kapatid ko nito, mangungutang namang. Sabi ko, ay pagkang nalaman ko nito po, naka-follow din po kasi ako sa Tabang Ora mismo po. Totoo po, sobrang gaan ang pakiramdam ko. Masaya po ako para sa pamangkin ko na makakasama na niya yung pamilya niya pag siya ay naoperahan na po. Ayan. Kung in case na nanonood yung kapatid mo ngayon sa atin, ano yung mensahe mo sa kanya? Be, eto na ba yung iniintay natin na sobrang tagal na. Alam ko, grabe yung sakripisyo mo, grabe yung pagpursige mo na mapagamot natin tong pamangkin ko, itong anak mo. Mauopera na ba si Buboy? Okay na siya. Magiging okay na ang lahat. Sa awa ng Diyos at tulong ng Diyos, andito na be. Salamat. Answered prayer. Talagang Yes, po. tunay na malakas ka kay Lord. Yes. Ayan. Ano din masasabi mo sa Ako Bicol Party List? Ano po, gusto ko po talaga, malaking salamat po to sa Ako Bicol Party List at Tabang Ora mismo kay Congressman Saldi ko po. Sobrang salamat po sa mga tao po, gaya namin na mahirap, na naghahanap na kung saan pampagamot o pangbayad sa operasyon. Ito na po, sobrang laking tulong po sa mga taong mahirap po, gaya po namin. Ganyan talaga yung kagustuhan ni Congressman Saldi, ni Congressman Pido, na lahat ng ating mga kababayang nangangailangan ay dapat matulungan. Yes. At maliban dyan, isagadin na natin, partner, maliban dyan sa hospital Para hindi bill. maubos yung kanyang pasasalamat. Yan. Ayan, meron Yan. pa. Tanggapin niyo po itong tulong mula sa aming program, itong 10 kilong bigas at ang Mogo Mogo. Mogo Mogo Products. Yan po, Nay. Inumin niyo po yan dahil alam po namin na uhaw na po kayo. Ano? Uhaw na kayo, Nay? Yes po. Ayan, so tamang-tama. Inumin niyo yung Mogo Mogo at dalhin niyo po yung bigas para po meron po kayong pang-araw-araw na kukonsumuhin. Thank you po. At maraming salamat din, ma'am, sa tiwala na ibinigay mo sa aming program at may staff po kaming alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po.